miracles on the way. Ano pong mensahe nyo sa inyong mga bashers? Itigil yun na. Kasi ako naniniwala ako sa malayang pananalita. At I can assure you, kung binabash nyo ako, hindi ko binabasa yan. So you're wasting your time. Ano pa bakit dyan? Mensahe nyo naman po sa inyong mga supporters. Maraming salamat po Kasi kung titingnan niyo yung social media, parang lahat ng tao visit sa akin. Pero kailangan nating isipin, number one, kakaunti lang naman talaga yung maingay sa social media. At karamihan naman po ay hindi naman nagkagalit sa atin. Reflected naman yan sa mga tumatangkilik ng ating mga posts sa Facebook. So maraming salamat po sa inyong pagkatiwala at ang aking pangako naman po kung ano po si Harry Roque bago naging spokesperson, bago naging mambabatas, ganun pa rin po siya. Ang nais ko lang po, manilbihan at depensahan yung mga inaapit. Attorney Harry, what's the best thing about being the presidential spokesperson? The best thing is you get to see the president all the time. The worst thing is because you're seeing the president all the time too. So lahat ng mga busit kay presidente na hindi nila mabanatan si presidente, ako ang babanatan. Yung mga sumusuporta ng mga presidente, they love him. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.